What's up mga kaayuda? Salamat sa mga sumusubaybay, subscribe, watch, like, subscribe, and share. Tulong nga po sa ating paggawa ng farm. Ito, medyo namaos na ako. Oh no! Shout out sa lahat. So tuwing hapon, nagpapausok po tayo. Kasi malaki ang chance na bumulaklak. Magkabulaklak ang ating mangga. Pag nagkabulaklak, Alright! hari na walang malakas na ulan. Ayan, magkakabunga. Isa sa malaki natin nyug. Lapit na rin yan. So yung ating bahay, ayan. Lapit. Ito lang mga kahoy. Pinaporma-porma pa lang natin yan. Lagi na rin po yan. Shout out! Maraming salamat po. Mga kaayuda. Ngayong araw na to magtatanim din tayo. Ng dalawa sa pangunahin. Magandang magkakitaan. Fruit crops, mga pananim na mabili sa palengke. Nyog, tatanim tayo ng nyog at ng malunggay. What's up mga kaayuda? Coconut. Huwag natin magtanim nito. Anayin natin yung medyo malaki na. Tatanim ba tayo yan? Mayroon pang dalawa mataas. 15 akbang. Ayan, may tatlo tayo ngayon dito. Pagitan namin ay dyan pa kasi doon masukal pa kasi, pero magtatanim na tayo. May dalawang malaki na dyan sa baba, tapos doon sa magkabilang kanto ron may tigisa pa so kung bibilangin lahat meron na rin tayong kasama itatanim pa na 20 pang 28 lahat to. Alright! That's alright! So dito That's alright! That's alright! straight natin doon kanina, isa, dalawa, tatlo, apat dito. Tingnan gaano ka lusog ang lupa. Nabulati at nga wala pa tayong tatanim ang anim na naitanim ko to, bukod pa dun sa apat na may tanim na dito. Ang anim to. At ito na yung pang 7 na aking tanim. Ito yung pang 6. At ito na yung pang 8 na tanim ko. Yan. Natin tamunan. Yes. Ginawa ko lang 15 akbang ang pagitan nila. Kasi may mga tanim na rin na saging. Ito yung nandun pang 8 na to meron pa tayong iba pang pananim. Yung sa mga boundary dyan may tanim na rin yan linisin pa natin to. So ito yung pang 8. What's up mga kaayuda? Ayun ang bundok ng Samat. Nakita nyo? Nakita nyo ba?
Ayun oh. Oh. Kita nyo? Alright! Yan ang Mount Samat. Natatanaw dito mula sa ating ginagawang farm. Diba? Tanaw dito eh. So ngayon, tatanim tayo ng paigang sistema na pagtatanim ng malunggay. Huwag tayo ng malunggay. Dito, tatlong paiga. Ano rin nyo? Load kayo mga kayo. So, tatanim ng malunggay. Naputol ko na yun. Ito lang pa. So, hihilahin lang natin. Nandiyan yan. Ito po yung puno ng malaking malunggay. Pinutol ko na siya yan makarang araw. Yan. Ito yung ating tatanim. So, hihilahin ko lang. Hatiin ko sa tatlo. Sorry nyo. Ito na nga at nahila ko na. Ano siya ha. Gandang hatiin to at tanim na pahiga. Ayan. Putol-putol lang yung video natin eh. Wala tayong cameraman. At yun nga mga kaayuda. Ayan. Ating mga gamit oh. Pala, timba, itak. Ayan. Samurai po yata yan eh. Masita. So ito na yung tatlo. Ayan. Alright! Isa natin ha. Titingnan natin yung development nito. Kasi may nagtatanim na talaga sa ibang bansa. Matagal na. Sa Pilipinas may bumaya eh. Okay naman daw. So dito sa ating ginagawang farm, subukan natin. So mag-ukay muna ako. Ito na nga. Ito nyo. Diba? Mag-ukay tayo. Ayan. Dahan-dahan nilagay. Okay. Ayan. Tagal lang ginagawa to eh. Tignan natin. Isang kamay nakahawak sa camera, isang kamay nagpapala. Ayan. Ayan ha. Lagyan natin ng ano yan. Ang palatandaan, no? 1 down, 2 more to go. Tanaman. Eto na po, may tinamaan pa tayong bulati oh. Headshot. Bulati yan ang taba. Naputol natin. Yan na. Yung pangalawang malunggay. Alright! Oops. Medyo kulang pa sa dulo. At ayan na, kasya na. Okay. Sabon ulit. Masyado malalim yung saktong may baon lang siya. Madali ang magugat eh. Madali din lumitaw yung kanyang magiging sanga, panibagong tubong sanga. Dalawa na tayo. Ayan, 1, 2 last. At yan, narito pa rin yung ating itatanim. Salamat sa ating samurai na itak. Yan, talas yan. Okay, so napansin nyo dito, hindi ko na tinanggal itong stem na to. Yan, yun na yung pagtutubuan din kasi. So, ibaon na natin. So, dito, pwede tumubo dyan dito. Pwede rin dyan eh, pero baka ugat na lang natin. Pwede ganyan. Hindi pa ganyan. Tutubo din dyan eh. Yan. Dyan. Tapos dito. Tutubo yan. Handa ron. Handa rito. Yan. Yung nakagandahan ng nakahiga. Maraming stem na panibagong tutubo dyan eh. So,
Tulungan natin. Then, bigyan ko ng update dito. Araw-araw naman tayong may video. Nagla-live ako. Magawa ng video edited content vlog. So, bigyan ko kayo ng update dito. So, ayan na. Tapos ko na yung 3. Ando, 1, 2, 3. Ayan. At ganito ang ating pagtatanim ng ating mga gamit. Tapos yung aking inumin pampalakas yung tubig, yung ating mahiwagang samurai. Maraming salamat po sa mga nanonood, sa mga sumusubaybay. Bye.